Matatandaang noong Abril na nakaraang taon, dumating sa Pilipinas ang pinakamoderno at pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard o PCG, ang BRP Gabriela Silang na naglayag pa mula France. At sa paglaganap ng COVID-19 sa Pilipinas, naging pangunahing floating asset ito sa paghatid ng tulong sa mga apektadong lalawigan ng bansa. Maliban sa mga naunang barko ng PCG na nagbabantay sa Kalayaan Group of Islands, ay magpapatrolya sa kauna-unahang pagkakataon ang makabagong offshore patrol vessel ng Coast Guard sa bahagi ng West Philippine Sea. Nagsimula pumalaot ang BRP Gabriela Silang noong 23 ng Abril para sa 10 araw na pagsasagawa ng Maritime Patrol Operations at Capability Enhancement Training bilang bahagi ng Task Force Pagsasanay. Maliban sa pagbabantay sa karagatan, layunin ng Coast Guard na mas lalong mahasa ang kakayahan ng mga bagong tauhan nito, maging ang mga candidate officers na miyembro ng Coast Guard Officers Course Class 27 Alpha na sumailalim sa isang shipboard familiarization training bilang paghahanda sa kanilang future assignments sa mga karagdagang floating assets ng PCG. Ayon kay Commander Alberto Ferre, Commanding Officer ng BRT Gabriela Silang, 30 sa mga estudyante ay mga nagtapos sa Allied Service Academies ng PCG, gaya ng Philippine Merchant Marine Academy at Maritime Academy of Asia and the Pacific. We accommodated 30 students at CGOC, so most of these students are maritime related lang yung background niya. Some have their license, actually sila outside sa merchant ship. Pero ang goal natin, why we have the training, is for them to be familiarized with the cultures on board our Coast Guard Pacific. But the main point there is to enhance lagi yung ating capability ng bawat isa. Kasi bago yung barko, so at least they can familiarize sa mga equipment natin on board, how the offshore work during patrol. So very different kasi ito compared sa merchant life nila outside. Dahil lubos na naapektuhan ang maritime industry dulot ng COVID-19 pandemic, 2 sa mga officer candidates na nagsasanay na sina Candidate Officer Almero at Candidate Officer Visconde ay kahit pawang mga non-sponsored cadets ay mas piniling maging bahagi ng Philippine Coast Guard upang magsilbi sa bayan at mapalaganap ang kontribusyon ng kababaihan sa sektor ng pagbabarko. Ginrab ko yung opportunity na may experience ako third engineer, OIC. Ginrab ko yung opportunity na makapasok sa Coast Guard to expand my knowledge, to share my knowledge in safety ma'am. Kasi may experience ako sa safety on board international vessels. So, pwede ko siya i-adapt dito sa Philippine Coast Guard. Is maging future officers kami ma'am ng Philippine Coast Guard. Hindi pwedeng kumbaga ma'am, hindi kami pwedeng specialized lang sa isang area sa barko. Moreover with that ma'am, dapat alam namin yung halos lahat sa barko. Technically, since may background kami sa international vessels, kasi parang konting adjustment na lang ma'am yung ginawa namin, tapos duties namin. So may navigational duties kami, watchkeeping duties din kami. 10 days ngayon ma'am. Ano naman ma'am, so far so good yung pag-accommodate sa amin ng BRP Gabriela Silang. Kasama sa mga sinasanay na bagong officers ng kasalukuyang flagship ng Philippine Coast Guard ay si Ensign John Manuel Ramos III na isa sa mga sponsored cadets ng PCG na nagtapos sa United States Coast Guard Academy noong 2020. Ayon kay Ensign Ramos, sa mahigit 1 buwan na pagiging communications officer nito, ay malugod ang pagtanggap sa kanya ng BRP Gabriela Silang bilang karagdagang namumuno sa barko. Especially si Commander Ferre as our CO has been open sa capabilities namin kasi bawat isa sa amin may capabilities na may special talents na i-provide. So far, kahit yung crew, they've been receptive na
the faculty yung background namin, parang they take to consider. I would say it really helped. Besides the leadership qualities that Coast Guard Academy, they taught me how to be ready in a ship with the navigational aspect of the ship. So underway, we have our 4 hours on, 8 hours off regular normal duty section. So I've been assigned as the OW for 4 to 8s. So besides that, I am also the communications officer underway. So any updates or any communication part in terms of our part, receiving and transmitting, it's my responsibility as the comms officer. Liban sa pagsasanay sa pagpapatakbo ng floating assets ng PCG, ayon kay Lieutenant Alan Enrico Alano, Legal Officer ng PCG Maritime Security and Law Enforcement Command, na mahalagang mapaigting ang kaalaman ng mga bagong opisyal sa mga mandato at batas na ipinapatupad sa karagatan habang nagpapatrolya hanggang sa exclusive economic zone ng bansa. Para sa ating mga batang opisyal na maging maayos ang kanilang pag-perform o pamamalakad, lalo na sila yung magbabarko, kailangan talaga nilang malaman ano ba yung mga batas na pwede natin ipatupad, ano yung mga international laws na kailangan natin sundin. Ang primarily concern kasi natin dyan is how to address the legal jurisdictions, ano ba yung mga legal rights natin, most especially when we're patrolling the exclusive economic zone, the contiguous zones, because these are international matters. We have to be very specific on what kind of laws or provisions of laws na pwede natin i-implement or enforce sa mga areas na yan. Kaya tinuturo natin yung mga subjects pertaining to UNCLOS, kasi yan yung mga guidelines na ginagamit natin on how we can address or how we can harmoniously use the oceans. At sa pagkasa ng PCG sa paghahanda nito sa parating na susunod na deployment sa West Philippine Sea, binigyang diin rin ni Commander Ferre ang kahalagahan ng pagsasagawa ng regular na capacity building exercise upang mas pagtibayin ang kahandaan ng Coast Guard alinsunod sa mga nakaatas na mandatong ipinapatupad ng PCG. Ang training naman natin sa barko is, kasi ito we're developing the competency of each, not only officers, pero pati na rin yung ating mga enlisted personnel. Kasi ang pagbabarko kasi is competency-based. So it's a never-ending training, ongoing training yan. Even kami, COs, XOs, and all officers, we treat each day as a continuous training, learning process pa rin. So yun yung ating, goal na i-impart yun sa mga students natin while they have their 10 days shipboard qualification training. Para kay PCG Commandant Admiral George V. Orsabia Jr., ang mga miyembro at asset ng Coast Guard ang pinakamabisang armas sa pagtataguyod ng seguridad sa malawak na katubigan ng bansa. Kaya naman sa kabila ng di matapos-tapos na responsibilidad ng PCG sa gitna ng pandemya, nananatiling prioridad ang pagbibigay ng komprehensibo at masinsinang pagsasanay sa mga miyembro nito. Tinututukan ng serbisyo ang paghasa sa kakayanan ng mga bagong commissioned officers at enlisted personnel, gayong sila ang susi sa pagkamit ng isang world-class Philippine Coast Guard.